Hey guys, my name is Jay and welcome back to my channel. If you're new to my channel, please consider subscribing, click the notification bell so you get updates of my every new uploads. I always do mukbangs for the views, travel, and some home cooking. So for today's video, I've been craving for some Jollibee, so I ordered Jollibee. It's weekend here. It's past, it's 2:30 p.m. at hindi pa ako nagla-lunch. So, I decided to order Jollibee from a food delivery service app on my phone. So, here we are. We're going to do a mukbang. Actually, medyo pissed ako dun sa delivery kasi I ordered at 12 o'clock. And, oras siya dumating? 2:30 p.m. Just meh. So, yun. So, ito yung ating pagkain ngayon. So, meron tayo ditong soup. Sopas. Ayan. Buti medyo mainit pa naman siya. Meron tayo ditong chicken sopas. Burger. Yam burger. Soda. So, pwede naman ako mag-soda ngayon. So, try natin mag-soda. So, meron tayong syempre, chicken choy. Ito yung sundae. Dito muna siya sa gilid. Meron tayo ditong rice and the 2-piece chicken choy. Sabi ko, spicy, pero regular ito. Magandang thumbnail. Stress ako. So, baba natin ito dyan. Ayan. Para medyo, ating rice. Meron tayo ditong dalawang chicken choy. And, shrimps. Ang ating favorite spaghetti. Lagay natin dito pa ganyan. Ayan, on a bay. Okay. Ayan. I'm so hungry na, and I'm standing against the wall. Ayan. So, meron tayo dito ang spaghetti, meron dito yung sundae, and ito soda. So, mag-Jollibee. Mag-Jollibee. Kaya gusto iisip ko to do this ASMR, kaya lang parang hindi siya masyadong ASMR-ish. So, let's do this the conventional mukbang way. Tsaka pa yung plate ko. Ayan. So, ito yung spaghetti na sobrang gutom ako. Ayan. It's weekend. Kung ano-anong unahin ko, sobrang PG na ako, PG-13. Home up. Hindi ako makabuel. Ayan, kita nyo ba ako? Lapit pa natin. Para may pagpipilian tayo ng ano ba yan? Para may pagpipilian tayo ng thumbnail. Tama ba? Ba't di ako kita sa ulo? Yan. Kita ulo ko. This is yam burger. Dali nga, ayusin ko. Nice ko lang yung ko. Para medyo kita naman ninyo kakahit. Ang lamig nga. Well. Sobrang late na talaga yung delivery. Ang lamig nga eh. Burger. Limutan ko na siyang picture. Anyways, try natin. Ating picture na masarap na Jollibee. Unfair.
Nyelfi. Filming. Ang pangit ng ano ko, background. Here. Naman. Filming. Ano ba? Sisirahin pa yung iPhone. So pa. Filming. Yan. Boom. Carry. So yun. Ang lamig na nitong burger. Yung sa masarap. Ito lang. At yung spaghetti. Mukmuka lang. Ano ba? Grabe. Hindi ko pa siya lalagay yung ano. Ito. Tapos lagyan natin yung rice here. Para sa chicken. Sabay-sabay na natin siyang kainin. Kasi super gutom na ako, promise. Very hungry. Hindi ko alam kung malutong pa to. Kaya, dugyo. Rice. Paano mo ako? Hindi malambot. Ay, hindi maanghang. Ito lang, Jollibee to. Ito muna unahin natin chicken. Sarap. Sarap. Gusto nyo ah. Look at the juiciness. Juiciness. Actually, ang baba. Yung sopas, hindi ko na na-appreciate. Ang lamig na. Spaghetti. Yum. Na ako. Try natin mag-soda. Ah! Hindi pa rin ako mag-soda. I'm trying.
Pero hindi masyado. Sarap. Just man, sarap. Excuse moi. Sarap. Nakanan ba to? Ito na gutom ako. Yummer. Yum. Ang puti ko dyan. Bentem. Umay ako. Dime burp. Excuse me. Ang buto. Gravy.
Higop yung gravy. Tapos try natin tong, huwag natin sopas. It's cold na. Excuse me. Never to burp. Look at the... Look. Sunday. Very lusaw. How will you enjoy? Hindi na siya Sunday. Ice cream shake na siya. So, that's it for our mukbang for today. If you like this video, please don't forget to click the thumbs up button, like, share, and subscribe on my channel. See you on my next Tuesday. Bye, cheaters!